Ang Sultan Kudarat ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyong Sacsargen sa Mindanao. Isulan ang kapital nito at napapaligiran ng Maguindanao at Cotabato sa hilaga, Davao del Sur sa silangan, at Timog Cotabato sa timog. Matatagpuan din ang Dagat Celebes sa Timog Kanluran. Ang kwentong ito ay nangyari sa taong 1979, lugar ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Isang hapon sa liblib na baryo, umalingaw-ngaw sa buong paligid ang sigaw na nagmula sa isang dalaga. Subalit dalawa ang boses nito at pinaghalong boses ng demonyo. Nakikipaglaban si David sa espiritual na antas kontra sa mangkukulam na si Cedes. Nakahiga ngunit lumilihad at minsan bumabangon ito bigla. Ito ang sitwasyon habang naglalaban ang dalawang panig, kaliwa laban sa kanan. Nakaupo sa isang gawang kahoy ang albularyong si David. Ang dalawang daliri ay idinikit at nilapat sa noo ng dalaga, usal sa pamako upang hindi na makawala ang kaluluwa ni Cedes. Isang bantog na mangkukulam, nagsisisigaw sa sakit dahil sa krus na pinaipit nito sa mga daliri sa paa. Nagpupumiglas na ang kaluluwa sa katawan ng dalaga. Pilit itong pinapasuko ni David. Ngunit nagmamatigas itong si Cedes. Ang mga mangkukulam ay magaling pagdating sa espiritual na kombate. Subalit, mahina ito sa pisikalan. Nakikiusap na si David dahil kahit papaano ay naging magkaibigan sila ni Cedes. Pero buo na ang desisyon ng mangkukulam na bawian ng buhay ang dalaga. Wala na ring magagawa si David kundi gamitin ang sinukuan. Nasa kaliwa nga ang tangan ni Cedes, subalit hindi niya iyon ginagamit sa kasamaan. Bagkus, katulong pa si Cedes sa mga antingero na labanan ang kasamaan. Unti-unting nagbago si Cedes noong niloko siya ng lalaking iniirog, hanggang sa tuluyan na niyang niyakap ang kapangyarihan ng dilim. Naging bayaran na rin siya at wala na siyang pinipiling patayin. Tuluyan ng winakasan ni David si Cedes at nailigtas ang dalaga. Balik sa normal ang buhay ng maglolo. Sa taong ito ay nasa 67 na si David, habang 32 naman ang binatang si Gabriel. Hinangad ni Gabriel na maging antingero noong pinaslang ng mga rebeldeng Moro ang kanyang mga magulang. Pero sa mga itinuro ng lolo niya ay unti-unti niyang napatawad ang mga taong naging dahilan sa pagiging ulila niya. Mas tinugunan ni Gabriel ang tunay na dahilan kung bakit siya pinagkalooban ng mutya ng ngipin ng kalabaw. Natuto na rin siyang manggamot at naging batang albularyo. Kahit alam pa niya sa pagiging albularyo, kailanman hindi siya mabibigyan ng pagkakataon na yumaman. Malaking impluwensya rin sa kanya itong si Lolo David. Gayunpaman, naging kontento na itong si Gabriel sa simpleng pamumuhay.
pagtitinda ng mga gulay ang hanap buhay nila. Si Lolo ang kadalasang naiiwan sa bahay dahil nagtitinda si Gabriel sa palengke. May maliit silang pwesto doon. May mga alagang hayop din sila, gaya ng itik at manok. Naipagbibenta rin nila ang mga ito. Kung nagtataka kayo, kabaryo, kung bakit binata pa itong si Gabriel, minsan na ring umibig ang binata. Yun nga lang, sa isa pang engkanto. Mas pinili niya ang manatili sa mundo ng mga tao, kaya kahit masakit, tinanggap na rin niya ito. Simula noon mas tinutukan na lamang niya ang panggagamot. Pero kapag matitindi na ang mga sapi, si Lolo David na ang gumagawa. Madalas na ginagamot ni Gabriel ay yaong mga nausog o nabuyagan. Isang totho o duralang niya sa alimpuyo ng biktima ay gumagaling na agad. Marami ang gumagawa niyan sa Mindanao kahit magpasa hanggang sa ngayon. Minsan, may isang dilag na bumili ng gulay kay Gabriel. Ilang segundo rin siyang natulala ng masilayan ang magandang dilag. Subalit, dahil sa nahihiya siya, hindi man lang niya naitanong ang pangalan nito. Sa muling pagkakataon ay humanga si Gabriel sa isang babae. Hanggang 1:00 lang ng hapon ang pagtitinda niya. Dahil hindi niya hinahayaan na ang lolo lang niya ang gumagawa ng lahat sa bahay. Kahit sinasabi pa nito na kaya pa niyang gumawa. Sa katunayan, napakasimple lang naman talaga para kay Lolo David ang mga gawaing bahay. Sa aswang nga nakikipaglaban pa siya. Matanda na pero daig pa ang 20 anyos. O apo, bakit parang dinuduyan ka sa alapaap? Sambit ng lolo nang makauwi na ang apo. Wala lo. May nakita lang ako kanina sa palengke. Isang napakagandang dilag. Tugon dito ni Gabriel. Nako, baka naman engkanto na naman yan, apo. Sambit ni lolo. Hindi lo, iba to. Alam kong totoong tao siya. Uwi ka ng binata. Hala, sige, hahayaan kita riyan. Pero mag-iingat ka pa rin. Nagkalat lang ang mga yan dito sa mundo. Sambit dito ni Lolo David. Samantala, mga bandang 4:00 ng hapon ay nagsisibak ng panggatong ang binata. May nasipat siyang isang baboy ramo. Nagmadali siyang tumakbo sa loob ng bahay upang kuhain ang pana. Kaso lang, wala na ito nang makabalik siya. Isang masarap sana na hapunan ang meron sila kung nagkataon. Mga bandang 5:00 na ng hapon, nagpaalam si Gabriel na mangunguha ng papayang hilaw para isahog sa tinolang manok. Habang nagluluto siya ng tinolang manok, ay nagpausok siya ng mga balat ng nyog. Gawain na kasi nila yon sa tuwing sasapit ang 6:00 ng gabi. Mabisang pantaboy iyon sa mga aswang. Habang si Lolo David naman ay nakasanayan na rin ang pag-inom ng sinunog na bigas na may luya. Matapos sunugin ang bigas, ay pinakukuluan ito at nilalagyan ng luya. Pabababain muna ang mga sunog na bigas, saka ililipat sa tasa. Habang mainit pa ay nananabako muna si Lolo David. Ang tabako ay
binabalot sa pinatuyong dahon ng buli, tsaka ito tuluyang sisindihan. Nakaupo lang sa balkonahe ang matanda habang ginagawa ang mga nakasanayan at naghihintay na lang na tawagin para maghapunan. Habang kumakain sila ng hapunan, nakarinig sila ng tunog mula sa isang baboy ramo. Agad tumayo si Gabriel upang kunin ang pana. Teka po, nakakapagtaka naman yata. Kahit kailan wala pang baboy ramo na nagawi rito. Lalo na tingnan mo, gabi na. Sambit dito ni Lolo David. Tumayo na rin ang matanda at sinilip nila mula sa siwang ang gawing naroong ang boses. Kitang-kita nila ang malaking baboy ramo na naglalakad sa mga tanim nilang gulay. Naaninag nila ito dahil sa gaserang isinabit nila sa poste ng bakod. Kinuha agad ni Gabriel ang pana. Lo, sa hudyat ko, buksan nyo ang bintana. Sambit dito ni Gabriel. Pagkabukas ni Lolo ng bintana ay agad pinunteriya ni Gabriel ang baboy ramo. Natamaan ito sa balikat. Umatungal at dali-daling tumakbo papalayo. Habang ito'y tumatakbo ay nagpalit ito ng anyo bilang tao. Madapa-dapa pa ito sa kanyang pagtakbo. Sabi ko na nga ba, hindi ordinaryong baboy ramo iyon. Sambit dito ni Lolo. Tiyak kong magbabalik yon, Lo. Maghihigante sa atin ng baboy ramong iyon. Wika naman dito ni Gabriel. Apo, hayaan na natin sa mga antingero yan. Panggagamot ang linya natin. Sambit dito ni Lolo. Pero Lo, di ba antingero din tayo? Siguro dapat na rin tayo makisali sa kanila. Muling wika ni Gabriel. May mga mangkukulam tayong hinaharap. Dadagdagan pa ba natin ng mga aswang? Tugon dito ni Lolo. Sa katunayan, dating mandirigma ng mga aswang si Lolo David. Tumigil siya noong pinaslang ang asawa niya ng aswang habang wala siya dahil ipinagtatanggol niya ang iba. Kaya matapos niyang makapaghigante ay minabuti niyang manahimik at manggamot na lang. Pakiramdam niya na walan siya ng silbi dahil mismong asawa niya ay hindi niya nailigtas. Kaya gano'n na lang ang pagpalag niya sa nais ng kanyang apo. Makalipas ang ilang araw, may mga nabalita ang biktima di umano ng aswang. Sa uri kasi ng pagkamatay ng mga biktima, nawawala ang laman loob. Nung binanggit ito ni Gabriel sa kanyang lolo, sinabi nito na ipaubaya na lamang sa mga antingero. Wala namang magawa ang apo, kundi sundin ang kanyang lolo. Lumipas pa ang ilang linggo. Dumadami na ang nagiging biktima nito. Halos wala na ngang nabiktima ng kulam kasi puro na lang nabibiktima ng mga aswang. Wala ni isang antingero ang humarap dito. Pati mga pasyente ni Lolo David ay iyon na lang ang pinag-uusapan. Minsan may mga nagtatanong kung may kakayahan ba siyang labanan ang mga namiminsalang aswang. Nagtataka naman ang matanda dahil bakit wala ni isang antingero ang nakipaglaban sa mga demonyong naghahasik ng lagim. Kaya minabuti ng matanda na puntahan isa-isa ang mga kilalang antingero. Iisang sagot lang ang nakuha ni Lolo David
Sumanib na pala sa kilusang rebelde ang mga antingero. Nasa 6 din ng mga antingero sa kanilang baryo, pero lahat yon ay namundok na. Habang naglalakad pauwi ang matanda ay naisip niya na papaano na ang mga kababaryo niya. Mauubos ang mga ito kung walang lilipol sa mga demonyo. Wala na siyang maisip kundi sila na lang ng kanyang apo ang may kakayahan na lumipol sa mga ito. Hanggang sa nasipat niya si Ramona na tumatakbo papalapit sa kanya. "Mang David, tulungan niyo ako. Hinahabol ako ng baboy ramo." Bungad dito ni Ramona. Natanaw naman ni Lolo David ang isang baboy na nagkubli agad sa mga talahib. "Mang David, nung isang araw lang, nilapa ng aswang ang kapatid ko. Hindi na namin siya ibinurol dahil sa kalunos-lunos na itsura nito. Mang David, tulungan niyo po kami." Pagsusumamo ni Ramona. Nakadama ng pagkahabag si David, kaya hinatid niya muna ang babae sa kanilang bahay bago siya tuluyang umuwi. Pagka-uwi nito ay agad siyang sinalubong ni Gabriel. "Lo, saan kayo galing? Kanina po pa kayo hinihintay. Kumain na ba kayo?" Sambit dito ni Gabriel. Wala nang mga antingero. Sumanib na sila sa kilusan, apo. Wala nang pwedeng lumaban sa mga demonyo, maliban na lang sa atin. Tugon sa kanya ni Lolo David. Sa patuloy nilang pag-uusap ay napagkaisahan nilang sila na ang lilipol sa mga aswang na kung tawagin ay awok. May kakayahan na magpalit anyo bilang baboy o baboy ramo ang mga awok. Mahina sila sa araw pero malakas sila kapag gabi. Lalong-lalo na kapag kabilugan ng buwan. Sa gabing iyon ay malalim na nag-isip ang matanda kung bakit biglang dumami ang mga awok sa kanilang baryo. Kung sobrang dami na ng mga ito, ibig sabihin, ginawa na nilang pugad ang baryo at paniguradong may gabunan ang mga ito. Habang si Gabriel ay gumawa pa ng maraming bala ng pana. Pero pinalitan niya na ng bagakay ang dulo nito. Mas epektibo ito kesa ordinaryong bakal na gamit nito sa pangangaso. Nasisipat naman niya ang matanda kaya hinayaan na lamang niya ito. Kinabukasan, hindi muna nagtinda si Gabriel dahil dinagdagan pa nila ng mga poste ang paligid upang malagyan ng gasera. Upang hindi ito masira ng mga awok, ay nilagyan nila ito ng mga bagakay na pinatulis ang dulo. Halos 20 metro ang layo mula sa bahay ang inukupan nila na nilagyan ng mga gasera. Kaya halos naubos ang araw sa paggawa nila nito. May mga itak rin silang nakahanda at iilang hukay sa lupa na may nakatarak na mga bagakay bilang patibong. Masasabing handa na nga ang maglolo sa anumang oras na pag-atake ng mga awok. Pagdating ng umaga ay balik sa normal ang buhay ng maglolo. Muling nakita ni Gabriel ang magandang babae. Sa pagkakataong ito ay nagpakilala na si Gabriel. Napag-alaman niya na ang babaeng iyon ay nagngangalang Josepina. Nagbakasyon lang pala ang pamilya niya rito. Nanggaling pa sila sa dapitan.
Muli na naman lumutang sa alapaap si Gabriel nang makilala na niya si Josefina. Habang naglalakad pa uwi ang binata, ay nakangiti ito. Sinakop ng imahinasyon ang kanyang isipan habang karga sa likod ang mga hindi nabentang gulay. Dahil sa labis na pakiramdam kay Josefina, ay hindi na namalayan ni Gabriel na may mga sumusunod na palang mga baboy ramo sa kanya. At ang isa doon ay ang napana niya noong nakaraan. Hanggang sa humarang ang isang baboy ramo, nabigla at napahinto si Gabriel. "Oh, ang lakas ng loob mo. Tirik na tirik pa ang araw. Aatake ka na. Gutom ka na bang demonyo ka?" Bulalas ng binata. Tumitig lang naman sa kanya ito na nanlilisik ang mga mata. Nasipat rin niya ang iilang kasamahan nito sa paligid. Naglakad muli si Gabriel ngunit hindi talaga umalis ang baboy ramo. Nais na nitong sumugod. Ilang metro na lang ang pagitan nang biglang sumunggab ang baboy ramo. Sinalubong naman ito ng sapak ng binata. Umangil ang baboy at tumilapon ng malayo. Napagtanto ng mga ito na may tangan si Gabriel, kaya dahang-dahang umatras ang mga baboy ramo. Pagdating niya sa bahay, agad naman niyang inabisuhan ang lolo na maghanda pagsapit ng gabi. Dahil tiyak niya na aatake na ang mga awok. Gaya ng nakagawian, nagpausok ng balat ng nyog si Gabriel habang si David ay nananabako sa balkonahe at pinagmasdan ng maigi ang paligid. Sinindihan na rin ni Gabriel ang mga nakapalibot na gasera. Sumapit ang 11:00 ng gabi. Napamulat ang dalawa habang nakaiga dahil sa angil ng baboy ramo na nahulog sa patibong. Angil na labis na nasaktan. Tiyak, hindi na iyon makakawala sa patibong dahil sa mga talim na tumarak sa katawan ng aswang. Bumangon si David at kinuha ang baul sa ilalim ng higaan. Doon ay kinuha niya ang latigong gawa sa buntot ng pagi. "Kaibigan, sa loob ng mahabang panahon na ikaw ay nakatago, sana may balik natin ang dati. Bilang mga mandirigma." Wika nito sa kanyang latigo. Habang si Gabriel ay kinuha na ang pana. Isinukbit niya na rin ang itak sa tagiliran. Pinatay na ni David ang nag-iisang gasera sa loob ng bahay. Ang tanging nagbibigay ng liwanag ay ang mga gasera sa palibot ng bahay. Nagsipag-angil na rin ang iba pang mga awok. Lumabas na rin ang matanda. Hawak ang latigo. Naglakad ito sa bakuran upang magpakita na sa mga awok. Habang nakatayo si David, ay inalala niya ang mga panahong nakikidigma pa siya sa mga aswang. Tila nakikiramdam pa ang mga awok. Ilang minuto pa ay nainip na itong si David. Kaya nagpakawala siya ng tigalpo sa paligid. Nagpulasan ang mga awok na nasaan yung baboy ramo. Habang sa sumugod na ang isa, agad binigwasan ni David ng hampas. Umatungal ang baboy ramo sa labis na sakit na kanyang naramdaman. Nag-iwan ito ng matinding sugat sa mukha ng baboy. Tunog baboy na kinatay ang iyak nito. Sumunod ang dalawa pa. Tumalon at sumunggab na.
Habang nasa ere pa ang isa, ay tumarak ang pana nito sa tagiliran. Agad itong nangisay. Mula sa bintana ay naroon si Gabriel. Pinaghahampas naman ni David ang isa pa hanggang sa sunod-sunod na ang pag-atake ng mga awok. Hindi man lang makalapit ang mga ito sa matanda. Dagdag pa ang pana na nagliliparan sunod-sunod ang mga bala. Habang tumatagal ay nasisiyahan ang matanda. Sa haba ng panahon, nang huli itong makipaglaban ay hindi pa rin kumupas ang galing nito. Paubos na rin ang bala ni Gabriel, kaya lumabas na rin ito upang makipaglaban ng malapitan gamit ang kanyang itak. Nagpalit anyo na rin ang mga awok sa imahe ng tao. Subalit, may mga pangil at mahaba ang mga kuko. Patuloy sa pakikipagbuno ang maglolong albularyo sa mga awok hanggang sa isa na lang ang natira. Pero putol na ang isang kanang kamay nito. Akmang tatakas na ito nang biglang nag-usal ng pamako si David. Tumirik sa lupa ang aswang. Lumapit si David at ipinalupot nito sa leeg ang latigo. Matinding kirot ang dulot ng pagkakalapat ng buntot ng pagi sa balat ng aswang. Nang biglang hinila ng mabilis ni David ang latigo. Tumilapon na 6 trompo ang ulo ng awok. Nasa 20 awok ang napatay ng maglolo. Inipon nila ang mga bangkay nito at sinilaban. Ramdam ni David ang mga matang nakamasid sa kanila. Kaya nagwika ito ng, "Humanda kayong mga demonyo na nakamasid dyan. Lilipulin namin kayo." Pagbabanta dito ni Lolo David. Kinabukasan, habang nag-aagahan ay napag-usapan nila ang nangyari kagabi at ang posibilidad sa paglabas ng gabunan ng mga awok. Iminungkahi ni Lolo David na dagdagan pa ang kabal sa katawan nitong si Gabriel dahil hindi basta-basta ang lakas ng gabunan. Nagtinda muna ang binata. Humahaba pa ang liig nito. Saka kasipat kung nasa palengke ba si Josepina. Ilang oras pa ay nakita niya na ito. Nakangiti pang lumapit sa tindahan ng binata. May dala itong buslo, lagayan ng pinamili. Hindi naman masukat ang ngiti sa labi ng binata. Agad nitong inilabas ang mga gulay na tinago at nakalaan lamang para kay Josepina. Di hamak na mas magaganda ang klase nito kesa sa mga nakabalandra. Aba, mukhang hindi patas ang pagbebenta mo ah. Natatawang wika ng dilag. Siyempre, nilaan ko talaga sa iyo ang mga magagandang klase. Nakangiting tugon naman ng binata. Nako, ikaw ha, baka mamihasa na ako niyan. Wika dito ng dilag. Sa mga sandaling nakakausap ni Gabriel si Josepina, ay nawawala sa isip nito ang mga kalabang awok. Subalit, nagbabakasyon lang dito ang dilag kaya aalis rin ito. Kaya naman, nag-ipon pa ng lakas ng loob ang binata para magtapat sa dalaga. "Oh, apo, bakit nakasimangot ka? Mukha namang marami kang nabenta ngayong araw ah." Bungad ni Lolo. "Wala po lo, si Josepina kasi. Aalis din dito." Tugon ng binata.
Di ba bakasyon lang naman sila rito? Paano yan? Yun nga po lo. Mukhang mauuwi sa wala itong nararamdaman ko. Teka lang, mukhang sabay ang pagdating ng pamilya ni Josepina at ang pananalasa ng mga awok. Parang nagkataon lang ba? Wika dito ni Lolo David. Lolo naman, hindi po aswang si Josepina. Ani ni Gabriel na tila nakasimangot sa kanyang lolo. Abay, sinasabi ko lang naman. Basta apo, minsan ka nang naakit ng engkanto. Sana naman, wag sa aswang ngayon. Sambit dito ni Lolo David. Kahit papaano ay hindi maiwasan na mapag-isip rin si Gabriel. Pero wala talagang bakas na kakaiba ang meron kay Josepina. Kaya inisip niya na nagkataon lang ang mga pangyayari. O ano, tutunganga ka na lang ba riyan? Sambit ni Lolo. Biglang naalala ni Gabriel na may pupuntahan ngayong pala sila ni Lolo David. 3 oras din nilang binaybay ang daan papuntang Yungib. Balak nilang kunin ang mutya ng Bato-Omo sa yungib ng mga elemento. Nang makarating na sila sa bukana ng yungib ay nagdasal at nagbigay galang sa mga elemento. Itong si Lolo David. Apo, kailangan na ikaw ang kukuha ng mutya. Makikilala mo yun dahil sa matangkad na kulay puti ito. Wika ni Lolo bago naglakad papasok ng yungib. Hanggang sa nakarating na nga sila sa nagkukumpulang animoy mga perlas sa lupa. Gamit lang ang gasera ay tinahak na ni Gabriel ang mga bato. Maiging sinipat nito ang mutya. Si Lolo David ay nakaabang lang sa di kalayuan na may dala ring gasera. Sa unahan pa ay nasipat na ni Gabriel ang tila kumikinang na bato nang matamaan ng ilaw na mula sa gasera. Lalapitan na sana niya ito nang biglang may sumulpot na tamawo. Napaatras sa gulat si Gabriel. Nasipat naman ng matanda ang tamawo. Batid ng matanda na hindi ito ang uri ng tamawo na mabait sa tao. Nang iangat pa ni Lolo ang gasera, ay nakita niya ang napakaraming tamawo sa paligid. Nakadapa ito sa lupa. Apo, huwag kang pasisindak sa mga engkantong ito. Akong bahala na sa kanila. Kunin mo ang Bato-Omo. Sambit dito ni Lolo. Dinaganan ng tamawo ang mutya at tuluyang umangil. Sumugod naman ang mga tamawo kay Gabriel. Agad nag-usal si Lolo David gamit ang sinukuan. Sa isang iglap ay napayuko ang mga ito na parabang may nakadagan na mabigat na bagay. Itinulak ni Gabriel ang nakadagan na tamawo at agarang kinuha ang mutya. Patalon-talon na tumakbo si Gabriel dahil sa mga tamawong nakaharang. Bago umalis ay nagbitaw ng pamako si Lolo David upang hindi makasunod ang mga ito. Nang makalabas na sila ay tinanggal na ni Lolo ang pamako. Pasado 8:00 na ng gabi at 3 oras na naman nilang babaybayin ang daan pa uwi. Nang matanaw na nila ang bahay ay nagbasid muna ng maigi ang dalawa sa paligid. May iniwan kasi silang nakasinding gasera sa bahay bago umalis. Makalipas ang ilang minutong pagmamasid ay nahiwalay sila upang
isa-isang sindihan ng mga gasera sa palibot ng bahay. Nang matapos ay naglaga ng 4 na pirasong itlog ng manok si Gabriel bilang pantawid gutom. Habang ginagawa yon, ay nananabako naman sa balkonahe ang matanda. Doon na rin sila kumain at uminom ng tsaa na gawa sa bigas. Ipinaliwanag na rin ng matanda ang gamit ng bato-omo, pero nais nito na ibigay kay lolo. "Nako, apo, wala ka bang tiwala sa mga tangan ko? Baka nakakalimutan mo. Ilang gabunan na rin ang tinalo nito." Wika dito ni lolo. Sa katunayan, batak sa labanan si Gabriel pero sa mga ligaw na hayop at mangkukulam. Pero sa ngayon ay nagbabadya ang isang gabunan ng aswang. Sa unang beses pa lang, makaharap ni Gabriel, simula noong kinalaban na nila ang mga awok, ay wala nang nabiktima pang ordinaryong tao. Minsan isang hapon, may nagtungong 4 na katao sa bahay nila. Isa itong pamilya na may pasyenteng nabarang di umano. Isang binatilyo na payat at napakalaki ng tiyan. Nang suriin ito ng matanda ay nabarang nga ito at napag-alaman din niya na napaglaruan ng binatilyo ang mangbabarang. Ay nako, minsan kasi umiiral sa atin ang mapanghusga. Sa bagay, tama naman ang panghusga mo na isang ang mambabarang ang matanda. Pero hindi pa rin ito maganda. Ginamot ni Lolo David ang lalaki. May lumabas na malaking langaw sa bibig. Nang malapatan niya ito ng gamot at usal, pinagpahinga niya muna ang pasyente. Sumenyas ang matanda kay Gabriel na magpunta sa labas. Doon sa bakuran ay inilahad ni Lolo David kung sino ang nambabarang sa bata. Si Tandang Maning ang gumawa sa bata ng barang. Siya lang ang kilala ko dito na gumagamit ng langaw sa pambabarang. Kahit pa pinaglaruan siya ng bata, wala pa rin siyang karapatan na kunin ang buhay nito. Wika dito ni Lolo David. Itinuro ni Lolo David kung saan matatagpuan si Tandang Maning. Nasa 2 baryo pa. Madali niya lang matunton dahil bantog ito sa baryo nila. Agad umalis si Gabriel, dala ang pana at itak. Bandang takip silim na nang masikap ni Gabriel ang nagwawalis sa bakuran na si Tandang Maning. Lumapit dito si Gabriel. Sino ka?" Gulat na tanong ng matanda. "Pinapunta ako dito ni Lolo David upang ibalik sa iyo to." Tugon ni Gabriel sabay buka ng palad kung nasaan naroon ang langaw. Nanlaki ang mga mata ni Tandang Maning. Naging balisa ito at itinanggi na hindi sa kanya iyon. "Nako Tandang Maning, huwag ka nang magsinungaling," ani ni Gabriel. "Bakit? Ano bang nais palabasin ni David sa ganitong bagay?" Tanong ng matanda. "Nandito ko para wakasan ang kahibangan mo." Sambit dito ni Gabriel. Agad hinampas ng walis si Gabriel at ang nalapatan ng balat na may mga langaw na pilit sumusuot sa laman. Agad itong hinawi ni Gabriel. Tumakbo naman papasok ng bahay ang matanda at doon nag-umpisang mag-usal. Akmang papasok na sana si Gabriel nang masipat niya ang mga bangaw na nagmula kung saan at susugod na sa kanya. Tinigal po naman ito ng binata at tuluyang pumasok sa loob. Bumungad sa kanya si Tandang Maning na nakatayo pa sa harap ng kanya na may hawak na isang malaking gagamba.
Nagulat si Gabriel sa laki nito na animoy aso at naghahabaan ang mga galamay. Sumugod ito sa binata, dahilan na napatalon palabas si Gabriel. Hinarap ni Gabriel ang gagamba. Nakipaglaban siya dito habang sinisipat ang matanda na bumubuka-buka ang bibig habang nakatitig sa gagamba. Kinokontrol ng matanda ang nilalang na iyon. Kaya kahit ilang beses pa niya itong tagain ay mabubuo lang ulit ito. Nagpatuloy lang sa pakikipagbuno ang binata hanggang sa masapak na niya ang gagamba at tuluyang tumilapon ito. Sa pagkakataong ito ay mabilis na kinuha ni Gabriel ang pana at natamaan sa leeg ang matanda. Halos bumagsak na ito at akmang bubunutin ang talim ng bagakay. Bago pa man maisagawa ito ng matanda ay inundayan niya na ito ng pagpana. Nasa 6 na pana ang tumarak sa katawan ng mambabarang, dahilan upang ito ay tuluyang bumulagta. Nangingisay ang matanda at nanghina rin ang gagamba. Agarang sinilaban ni Gabriel ang bahay ng matanda. Iniwan niya itong sumisigaw at natutupok sa apoy. Gabi na nang makabalik si Gabriel. Subalit natanaw niya si Lolo David na nakikipaglaban sa mga awok. Mula sa kinatatayuan niya ay pinunterya niya ang awok na gumagapang sa bubong ng bahay at akmang aatakihin mula sa ibabaw si Lolo. Agad tumarak sa likod ng aswang ang pana. Nang masipat ito ni Lolo ay agad pinaghampas niya ito ng latigo. Sumugod na din si Gabriel gamit ang itak. Umabot din ng ilang minuto ang labanan. Napaupo ang maglolo sa baitang ng hagdanan nila. "Lo, nasaan na po yung pasyente nyo?" tanong ng binata. "Ayun, pinauwi ko na bago magdilim. Umayos na ang lagay." Tugon naman ng matanda. Paano yan? Mag-iihaw na naman tayo ng awok." Ani ni Gabriel at nagtawanan ang maglolo. Kinaumagahan ay nagkausap na naman sina Gabriel at Josepina. Sa pagkakataong ito ay mahaba-haba na ang naging usapan ng dalawa. Umupo na nga sa tabi ng binata ang dilag. Ayon dito, nagmamay-ari sila ng malaking palayan sa dapitan. Hindi naman daw talaga sila nagbakasyon. Tumakas sila mula sa gera sa pagitan ng mga militar at iilang rebelde. Kaya medyo matatagalan pa bago sila tuluyang makabalik sa dapitan. Nanlaki naman ang mga mata ni Gabriel sa galak. "Oh, ba't parang natuwa ka pa na may gera?" tanong dito ni Josepina. Hindi naman sa ganun. Natutuwa lang ako na makakasama pa kita ng matagal." Ani ng binata. "Makakasama ng matagal?" tanong uli ng dilag. Hindi. Ang ibig kong sabihin makikita pa kita ng maraming beses." Palusot ng binata. Ewan ko sa'yo, Gabriel. Gusto mo pala akong makasama tapos hanggang dito ka lang. Di ka naman umaakyat ng ligaw. Sambit ng dilag sabay tayo at umalis na ito. Hindi nakaimik ang binata sa narinig. Ilang segundo pa ay tuluyan itong napangiti. Napagtanto niya na nais palang magpaligaw sa kanya ni Josepina. Nakangiti na naman na dumating ng bahay ang binata. Naku, ano naman yan? Nung huli nakasimangot ka mula sa pagtitinda. Sambit ni Lolo. "Lo, hindi pala sila nagbakasyon dito. Sa katunayan tumakas sila dahil sa giyera doon sa dapitan.
Tugon ng apo. Ay nako, hindi ko pa naman nakikita yan pero iba pa rin ang pakiramdam ko. Wika naman ng matanda. Si lolo talaga. Suportahan mo na lang ako. Ayaw mo bang magkaapo sa tuhod? Sambit ni Gabriel. Hoy. Hindi pa nga tayo tapos sa mga awok. Apo sa tuhod na yung iniisip mo. Sambulat ng matanda. Napahalakhak na lang si Gabriel. Hanggang sa sumapit na ang gabi. Nagising si Gabriel dahil kailangan niyang umihi. Hindi na siya nagtungo ng palikuran. Bagkos lumabas lang siya sa kusina at doon na umihi sa labas. Habang umiihi at pupungas-pungas pa ng mga mata, nasipat niya ang isa-isang nagbagsakan ang mga poste ng gasera sa paligid. Nagmadaling pumanhik ang binata at ginising si Lolo David. Sabay nilang sinipat na sa siwang ang nangyayari. Nasaksiyan nila ang paglalakad ng isang napakalaking baboy ramo at isa-isang pinagtutumba ang mga poste. Hindi ininda nito ang mga talim ng bagakay. Agad naghanda ang dalawa. Ito na marahil ang gabunan ng mga awok. Lo, ibigay mo na sa akin ang isang to. Ikaw na bahala sa mga alipores ng gabunan. Wika ng apo. Tumango naman ang matanda sabay, paalala na mag-ingat siya. Lumabas na ang maglolo. Isang gabi na kabilugan ng buwan. Marahil hinihintay ng gabunan ang buwan upang maging mas malakas ito. Ang malaking baboy ramo ay unti-unting tumayo at nag-anyong tao subalit napakapangit ng itsura. Nag-uuslian ang apat na pangil, butas ang ilong, nanlilisik ang mapupulang mga mata. May mga matitigas na balahibo mula sa batok hanggang buntot. Mahaba din ang mga nag-iitimang mga kuko. Halos doble na ang tangkad nito kay Gabriel. Nakipagbuno na si Lolo sa mga alipores nito. Habang patakbong sumugod ang gabunan ay pinaulanan naman ito ng pana ni Gabriel. Sa bawat pagtarak nito ay agad nabubunot ng gabunan ngunit nag-iwan naman ito ng malalim na sugat. Hanggang sa nakikipaglaban ng mano-mano ang binata sa gabunan. Nanibago naman sa kabal si Gabriel. Naramdaman niya ang bato-omo na nagbibigay karagdagang kabal sa katawan. Kahit mas malaki ay napapantayan niya ang lakas ng gabunan. Ilang beses na rin siyang natamaan ng kalmot ngunit hindi man lang siya nasugatan. Nang mapansin ito ng gabunan ay umangil ito at inundayan ng atake ang binata. Napapatras na si Gabriel sa labis na bilis at lakas ng gabunan. Kaya inilabas na niya ang mahabang sandata at winasiwas ito. Umatungal naman ang gabunan sa bawat tama ng itak. Samantala, nasipat pa ng matanda ang paparating na pulutong ng mga awok sa anyong baboy ramo. Matapos pinagahampas ng latigo ang nasa malapit na mga awok, ay nagbitaw ng usal na pamako ang matandang albularyo. Napaangil na lamang ang mga napako sa lupa. Subalit, dumagundong pa ang mga sumugod. Nagbitaw naman ng usal ng sinukuan si Lolo David. Biglang nadapa at gumulong sa lupa ang mga awok. Naging anyong tao ito at napahawak sa ulo na animoy may naririnig na masakit sa tenga. Subalit pirit pa rin silang sumugod sa matanda. Inihampas naman ng matanda ang sinukuan sa lupa at muling bumagsak ang mga awok na tila dumikit sa lupa at naglabas ng ingay ng paghihinagpis.
Naapektuhan naman ang gabunan sa ginawa ni Lolo David. Kaya naging pagkakataon ito ni Gabriel na undayan ng taga ang gabunan. Umangil habang umaatras ang gabunan. Sinundan pa rin ng binatang albularyo ang gabunan ng mga taga at saksak. Lingid sa kamalayan ni Gabriel na may mga awok na paparating mula sa likuran niya at pinagtulungan sunggaban ang binata. Nabitawan nito ang itak at pana, ngunit pilit niyang makadakip ng isa at nang mahawakan niya ang isa ay binalibag niya ito. Bali ang buto ng awok nang tumama ito sa puno. Pinagsasapak pa niya ang iilan. Halatang makukunat din ng mga awok. Nang mahawakan niya ang isa, ay pinagsasapak niya ito sa mukha. Nagtalsikan ang mga pangil nito at pinihit ang ulo tsaka bumulagtak. Nang napangibabawan na nila ang mga awok ay tumalikod ang gabunan upang maglunsad ng isang pagtakas. Agad pinulot ni Gabriel ang pana at kinagat niya ang bala. Habang tumatakbo ang gabunan palayo ay pinagpapana naman ito ni Gabriel sa bawat pagtarak ng pana ay napapatikluhod ang gabunan. Hindi tinigilan ng binata hanggang maubos ang 13 bala nito. Napaluhod na ng tuluyan ang gabunan. Habang papalapit ang binata ay walang tigil naman siyang nagbato ng tigalpo dito. At nang makalapit ng husto ay binaliktad ni Gabriel ang ulo nito at tuluyan na wala ng buhay ang gabunan. Napaluhod na rin si Gabriel. Lumapit ang kanyang Lolo David at nagwika ng, "Papaano ba yan, apo? Magdamag na naman tayong mag-iihaw ng mga awok." At doon tuluyang nagtawanan ang maglolo. Makalipas ang 2 araw ay muling nasilayan ni Gabriel si Josepina. Pero sa araw na ito ay may dala itong pagkain. Nag-usap muna ang dalawa. Bilang kapalit sa pagkain ay ipinilit ng binata na tanggapin ito ang mga nakalaang sariwang mga gulay. May mga itlog pa ng itik. Napangiti naman ang dilag na halos malaglag na ang puso ng binata. "Josepina, salamat dito ah." "Ano ka ba? Maliit na bagay. Tsaka salamat din dito ah. Siguradong magugustuhan ito ng mga magulang ko." "Josepina, pwede bang..." Naputol si Gabriel. "Gabriel, pabili nga ng talong. Tsaka pati itlog na yan. Malalaki pa naman." Sambit ng bumibili. Hindi ko po binibenta ang itlog ko. Para kay Josepina ito." "Nako Gabriel, kahit 2 itlog yan. Naglilihi kasi ang misis ko eh." "Ganun ho ba? O sige, libre na lang ang itlog." "Sige Gabriel, salamat." Josepina, pasensya ka na." "Ano ka ba? Wala yun." Sambit nito na papaalis na. "Josepina, sandali. Pwede ba akong umakyat ng ligaw mamayang gabi?" Nahihiyang tanong ng binata. "Oo naman. Basta ubusin mo yung ulam ha. Masarap yan." Tugon ni Josepina sabay talikod. Tumalikod ang magandang dilag sa binata na may ngiting demonyo. Nanlilisik ang mga mata at lumabas ang pangil. Doon napagtanto ni Gabriel na hindi normal na tao itong si Josepina. Sa tagpong iyon ay sinabi niya na kay Lolo David ang lahat. At dito na nagpasya ang dalawa
na tumigil na sa pagkakaroon ng koneksyon kay Josefina. Okay. What's up YouTube, no? Mga kabaryo, kamusta? Yun, so may thrill, no? May thrill sa huli, no? Opinion ko lang to sa kwento. Siguro nga based dito sa huling sinabi, no? Siguro hindi ko lang alam kung awok din tong si Josefina. Siguro parang ang ginawa kasi nito nung nagpadala sa atin. Parang sabi niya kasi, kabaryo, ito yung istorya pero may karugtong pa kasi yan, kaya lang hindi ko pa nakakausap yung talagang kakilala nung may karanasan. So ayun yung sabi niya. Siguro hindi ko alam kung paano yung setup nila ni Josefina. Kasi nga, base naman kay Gabriel na tumigil na sila ni Lolo David na magkaroon ng koneksyon sa dilag, di ba? So yun. Feeling ko hindi naman na natuloy ito o wala nang nangyaring digmaan sa pagitan nila, no, ng mga awok saka yung dalawang albularyo. Yun lang, yung una talaga, bali, ang talagang gawain lang pala neto ni Lolo David is albularyo lang, no. So yun. Okay naman, sabi nga ni sabi nung isa, no, sino ba to? Yung isang nawala sa isip ko. Hindi naman daw nagkakaroon ng marangyang buhay, no? Totoo. So, yun pala, may nabasa ako. Hindi ko lang alam kung kay Full House Kitchen to comment niya. Sabi niya kasi, parang kumbaga, hindi lang naman to si Full House Kitchen. Marami nang nagsabi ng mga kababaryo natin, no? Totoo na hindi talaga, parang hindi naman sinabing hindi gaganda, no? Pero yung sobra-sobrang yaman, di ba? Kumbaga, hindi mo makukuha yon kung nasa hanay ka ng kanan. Kasi nga, kumbaga, yun na yung kapalit, no? Bilang may tangan ka, parang ang sakripisyo mo na lang is ganyan lang na pamumuhay ang pwede mong matamasa, di ba? So, ayun, ilang beses ko na rin kasing nasabi to, no? Bali, pag nasa hanay ka talaga lalo na kung manggagamot ka, sakto lang. Hindi naman ganun kahirap, no? Pero, hindi ka yung mamumuhay ng isang marangya. Kasi nga, para sa karamihan ng nagtatanga ng mutya ng kalikasan, parang, mortal sin sa kanila yung, kasi syempre nga, pag umangat ka, manggagancho yun. Gagaya ng, kung manggagamot ka, halimbawa, magkakaroon ka ng presyo. Kunwari, nakulam ka, o sisingiling kita 5,000. So, dun pa lang, hindi natin alam kung paano sila nakipag-deal sa totoong may tangan, no? Na ibinibigay ko sa ito pero parang donasyon lang. Wala kang hihingiin. Yung iba nga ayaw pa talagang tulong. Pero, syempre, hindi naman natin masisi dahil mahirap nga naman ang buhay ngayon. So, kahit sa donasyon na lang, pwede na yun, no? Walang presyo. Kasi, kung may presyo yan, tas magtaka na kayo mga kabaryo kasi nga hindi talaga iba na yan kasi hindi natin alam kung anong uri ng panggagamot yan kasi maraming black magic ngayon na akala mo gumaling ka na tapos okay ka na, yun pala lang yan, kumbaga parang first aid lang pero hindi mo alam, mas lumala pala yung sakit mo, no? So ganon, may ganong setup pero hindi natin alam, ayokong mag-name drop, no? Pwede kayong maglibot sa YouTube, mapapanood nyo yung ibang mga manggagamot sa Pilipinas, no? Hindi lang naman dito, pati sa ibang bansa. Pati mga antingero, meron na patotoong buhay niyan. Nandyan lang din yan sa YouTube, pwede nyong i-search sila, yung mga nakaka-experience mismo ng personal na face-to-face sa mga aswang, no? Aswang hunter, marami niyan. Hanapin nyo lang, no? Pero yun nga, hindi lang talaga masyadong detalyado kasi on the spot sila, hindi gaya sa atin na siyempre kung karanasan mo may lalahad mo ng maayos, di ba? So, yun, pares lang naman pero kayo pa rin ang bahala kung saan nyo gustong makinig, no? Basta dito lang naman is alam nyo naman na
ano lang tayo, opinion saka kung ano lang yung kwento talaga. Hanggang dun lang. No? So, yun. Yun lang mga kabaryo. At yung shoutout ko siguro. Kasi nag-shoutout ako kahapon. Ang dami yung comment, no? Grabe, no? Pero, alam nyo ba nakakatuwa yun? Bali, gusto ko sana talaga eh. Pero, sige nga, try natin mabilisan lang Kasi, ang dami, sobra. Umpisa natin sa kay Ramonita Verdugo. Shoutout ko po si Nay Ana, no? Salamat po Nay Ana sa palagi ang pakikinig, no? Si Arlene Culsbesa, salamat po ma'am. Ingat palagi dyan. At yung dalawa nating member, no? Na nanatiling mandirigma, solid kabaryo. Si Ma'am Roslyn Dalo Perez saka si Ma'am Cherry Basilio. Tama ba Ma'am Cherry, no? Ayun. At asan pa iba? Wait lang. Ito, siguro hindi ko nababasahin yung comment nyo kasi nga, kaka-shoutout lang natin kahapon eh. Nahiya lang ako kasi nga hindi ako nakakapag-reply sa inyo gawa ng siyempre, biglang dagsa yung comment. Ito yung naamin ko naman. Biglang dami yung comment. So, ang hirap mag-reply. Pero, binabasa ko yan kasi nga na-shoutout ko kayo eh. Kaya natutuwa ako, no? Si Boss Charlun Boss Charlun Roland. Ingat boss palagi. Si Boss Brain Omega, yon mga suki na natin. Ma'am Asil Gumban, ingat po. Si Ma'am Marilu Matsuda, salamat po sa pakikinig. Jean Sablawon, salamat po. Pilipina Palsario, salamat po. Ma'am Jenny Golosino, Leo Daban, Rowena Gonzalez, salamat po, salamat. Daisy Espera, salamat po. Paul Juan, no? Joe Paisan, salamat po. Elsa Constantino, salamat ma'am. Ingat palagi dyan. Edgardo De Castro from Bacoor, Cavite. Salamat boss, ingat. Randy Repomanta, salamat po, salamat. Jessie Peroleo, salamat boss. Tama ba Jessie? Oo. Ito nabasa natin ito kahapon eh. Junard Sayas. Ayun, salamat boss Junard. Glenn Miro. Corazon Nefe, salamat po. Vincent Regala, yon. Nabasa natin yan nakaraan. Bongbong Colorge. Hindi ko mabasa boss, pero Bongbong Colorge yon. Ito para sa mga nagsasabi, no. Ito ang sabi ng isa nating kabaryo. Taga Negros ako. Alam ko na madaming kababalaghan before, lalo na sa papuntang Kawayan, Sipalay, Hinubaan. Puro bundok dyan dati. Pati lolo ko, father ko naka-experience ng aswang sa Sipalay. 6 PM pa lang may aswang, naunguha sila ng alimango. Sa mga nagsabi, kayo na lang. Ayan, mismong mga nagko-comment sa atin yung may experience, no? Kaya kayo na bahala kayo dyan. Si Blue, yun, shoutout si Blue. Rowena Pigaw, salamat po. Hazel Borsena, salamat po ma'am Hazel. Elijan Dablo, salamat po boss. Christine Parado, salamat. Ayun. Meron din comment si ma'am Christine Rapado. May ganitong istorya sa Mindanao na isang Manilenyo siya na umuwi para bisitahin ng kamag-anak niya nang may na-encounter siyang aswang. Buti na lang may bitbit siyang anting-anting na parang katulad kay Sinaida na magnet na pag binagsak niya ang kamay niya gamit ang anting-anting niya, napapabagsak niya ito. Grabe. Oo. Ayun yung mag-ina na anting niya. Grabe rin yung kwentong yan, no? Iris Rapper, salamat po. Yun. Salamat si Ma'am Roslyn. Salamat nabasa. Pinay sa Cyprus, salamat po. KSA. Ayun, salamat sa nagsabi. Kingdom of Saudi Arabia, salamat po, Ma'am Pinay. Bricks Vlog, yun. Yun, KSA din. Marie Chris Dumaging. Grabe, ang sakit ng isa. Oo, tama. Ma'am Marilu. Erlinda Samson. Salamat po, Ma'am Erlinda. Basilisa Arevalo. Tama po ba? Arman Bugtong.
Kabadis Vlog, yun. Salamat. Nasagot nyo yung KSA natin. Sorry, hindi ko kabisado mga kabaryo. Pero salamat. Mardi Suzuki, yun. Salamat, boss. Janet Takasawa. Nakakantok na. Pero, ewan natin. Nasanay ako, Ma'am Janet pero susubukan natin yan. Raquel Mediante, mainit na tanghali, taga Ginoong City, Misamis Oriental. Ginoog. Palaging salamat po. Jerry Narisma. Oo boss, yung tanong kasi ay hindi talaga hilaga. Pero kung titingnan mo boss, tama naman yung sabi ng kwento pag tiningnan mo sa mapa. Yun nga, pero taga dyan si Boss Jerry. Pero ako, nagbabase lang naman ako. Wala akong kaaway, no? Mahal ko kayo lahat. Hinana Ibon. Yun, salamat po, Hinana Ibon. Nora Fe Fajardo, salamat po. Wilmer Dook. Umatake. Oh, boss. Umatake talaga. Ayan, si Ma'am Jenny Golosino ulit. Edward Perez. From Davao, Agdao, San Antonio, Santo Niño. Nagharambol-rambol lang. Hindi. From Davao, Agdao, San Santo Niño, Chapel, Arcastillo, Agdao. Yon. Happy si Granny. Yon. Joel Di Guzman, salamat boss. Ronnie Panagsagan. Boss, salamat idol. Salamat din po. Basilia Arevalo, napakinggan na natin yan, ma'am. Marian Tamayo, salamat po. Yun. Thank you, ma'am. Parang December daw yung story natin. Hindi naman lagi. Siyempre, namimili tayo ng medyo okay tapos. Pero lahat naman ilalagay natin. No? Salamat po, Ma'am Marian. Chi 7929. Yung tuyong po, boss, ata na tinutukoy ay yung sea or kin. Hindi yun. Hindi ko rin alam, boss, yung tuyom eh. Pero yun nga, may nabasa ako, malakas daw tong tuyom. No? Salamat, Chi. Yun. Velin Danier, salamat po. Crisanto Cadelina. Sir, ang tuyom ay isang itim na sea urchin. May venom siya konti. Sa Bisaya, tuyom tawag. Anyway, magandang kwento. Tama, dalawa na nagsabi sea urchin. Pero ano nga to, boss? Mga mutya, no? Aywan ko lang Ngayon ko lang kasi narinig talaga to, pero grabe ang lakas. Kung mutyaman to. Susan Castrens, yan. Salamat po, salamat. Smooth naman ng storyteller. Very good, excellent. Para sa akin, ewan ko, dami nating basher. Marie Antoinette Deramos, yun. Salamat po. Netsky, maganda pero nakakasad. Salamat. CJ Rosario, salamat po. Tahani Vlog, ingat ma'am. Listener from Moon. Grabe. Carmelita Pruna, salamat po. Tima Koli Mundihar from Saudi Arabia. Salamat po. KSA Saudi Arabia po yan. Michelle Yola, salamat. Jefferson Vejerano, may alam. Salamat, idol. Ronnie Manso, yun. Comment na si Sir ulit. Jean Sablawon, salamat po. Sabi ni Ma'am Jean, kamusta na? Happy listening po, sir. Anong kulay po ba ng tanso? Tanso po, ma'am, parang ano. Alam mo yung 5 pisong gold. Ganon. Tapos, pilak talaga siya. Pero kahit po ka na magpagawa ng patalim, ma'am, ano na lang, hanap ka na lang ng medalyon, no? Pero, lagi naman kayo nakatutok dito. Siguro mga pag 50 subs na tayo, 50k, mamimigay ako ng freebies, no? Pero doon na siguro sa kwentong Barrio 2.0, no? Para lahat kayo meron din, no? Kahit konting pasasalamat man lang sa suporta nyo. Yun lang. Okay lang yun. Sige, pero tingin-tingin ka, ma'am. Jean Sablawon, hanap ka rin. Pero para sa akin, huwag ka na magpagawa ng patalim, no? Mas okay na yung simple lang, pero may alam ka, no? Alma Jornales. Hi, Sir Cabarrio from Kuwait. Salamat po, ma'am. Ivan Fagila, yun. Ito, sabi ni Pula, kay Pula House Kitchen nga. No, napapansin ko, Lods, lahat ng may tangan kahit gusto nila ng tahimik na buhay. Baliktad. Oo, boss, wala, nakalaan talaga sa kanila yon. Kumbaga, tangan kasi talaga may responsibilidad nga. Pero yun dahil yung sa pamumuhay naman,
Sakto-sakto lang. No? Salamat, Full House Kitchen. Ingat ka. Dennis Clark, file din. No? Salamat po. Hashtag. Yun. Ninita Soltones. Yun. Salamat po, Mami Ninita. Adrian Ruby. Salamat, Boss Adrian. Efren Girano. Oo nga, Boss. Kinain na. Kalik, the Labrador Husky Dog. Boss Kalik, ingat ka dyan. Nakikinig habang umuulan. Yun. Ingat po, ingat. Alfredo Diamante. Kwento lang yan. Wala pang patunay kung totoo. Kasi kung totoo, ginamit sana laban sa Hapon noong araw. Marami naman, Boss. Boss Alfredo Diamante. Oo nga, marami naman eh. Kasi nga nung panahon din ng pananakop, meron din talagang lumaban, no? Saka totoo ang anting at ang medalyon. Maraming may tangan yan ng mga kababayan natin na sundalo noon. No, hanggang ngayon meron, lalo na sa politiko. Hindi maiwasan yan. Boss Alfredo, no? Salamat. Sana nasagot natin ng pananaw ko lang yan, boss. Kaya okay lang umagalit ka o hindi. Pero salamat pa rin. Ingat ka. Raymond de Jesparas, Asosad Unap, Holy Land. Uy, Boss Raymond, Holy Land, mabait ka. Ne, joke lang. Salamat, Boss Raymond. User, Glenda Fadala. Glenda Fadalia. Tama ba? Salamat po. Shout out sa iyo, ma'am. Julie Roldan. Salamat, Boss Julie Roldan. Marites Nuez. From Lebanon. Magaganda lahat. Ma'am, salamat. First time silent listener natin, si Ma'am Marites Nuez, no? Sabi ko na nga ba, marami pa rin. Labas naman kayo, hashtag. Para maano tayo ni YouTube, di tayo mapalo, no? Jenatad na story. Salamat, boss. Emilia Norapol, salamat. Ayun, paulit-ulit si Ma'am Emilia. Salamat po, salamat. Charlene Gumansing, salamat, Ma'am Charlene from Oman. Ingat po, ingat. Leo Daban, boss, na ulit na natin yan. Badit 32 Taiwan. Ingat po, taga Valencia Bukidnon, si Ma'am Badit. Otangas Tanes. Parit talaga ako, nakikinig dito parati. Salamat po. Nice. Polo Das. Yun. Franz De La Torre. Yan. Marilyn Siriaco from Lebanon. Ingat kayo dyan, ha. Ingat lahat ng mga OFW natin. Danilo Ebareta. Ayan, boss, binasa ko na lahat, ha. Diwata Martin. Salamat po, OFW from Malaysia. Ingat, Ma'am Diwata. Tungkol sa mana, oo, talaga, boss. Mark Kuling. Boss Jenny Perez, salamat po. Kitty from Philippines. Shout out sa iyo, Ma'am Kitty. Mibs Chikay. Salamat, boss. Pilipina Palsario yan. Danilo Besa. Boss, salamat. Lagi raw nakikinig si Boss Danilo. Salamat po. Mechlin Hernandez. Salamat. Hanager Media. Salamat po. Tama ba? Inday Gamay Bella Rosa, ma'am. Ngayon ko na lang ulit nakinig, no? Pero ingat po. Salamat ulit. Edna Balogan. Salamat po. Michael J. Sonok Taviano. Yun, Michael J. Siaw 814. Kabaryo, pangatlo ang tuyom na pinakamalakas na mutya dito sa mundo. Grabe yung tuyom. Kimwam 1000. Salamat po. At si Tita Sareno, na late daw siya. Nakakaiyak. Grabe naman, Tita Sareno. Pero salamat po, YKD 19. Yon, Tata Rosales. Salamat po from Dubai. Lisa Takada. Ayon. At si Boss Shifter Place, ang hindi lagi nating nagpapatalo, no? Ang galing. Humahabol si Boss Shifter. Simple lang, pero may tira. JP 5415. Salamat po. Kalamaya, may birth province. Shout out sa'yo. Cheryl Ella. Yun. Maria Silar. Salamat po sa puso, ma'am.
OFW Kuwait, ayoko ng kwento, akala ko ba may talisman. Grabe ma'am, pero salamat po. Cherry Ann Gariohedas, Gerodias, salamat po. Nahuli po ako pakikinig, sorry po, Lodi. Paganda ng mga salamat, tita, ingat po. At ang huli, Choco Pudge, pero may humabol, Tiffany Hosaka. So yun lang muna mga kabaryo, maraming salamat sa lahat, no.